Ang katotohanan ay ito, kayang-kayang pabagsakin ng isang desisyon ang buhay ng isang tao. At ito naman ang isa pang mahalagang katotohanan, may gabay na bigay ang Diyos sa bawat desisyon mo. Ang isang simpleng desisyon kung ating uunawain at aaralin ay hindi talaga simple sapagat napakaraming bagay ang humuhubog sa bawat desisyon na ating ginagawa. Ang pag-unawa sa proseso ng paghubog sa ating mga desisyon ay makakatulong upang ang ating mga desisyon naman ay humubog sa ating buhay. Tayong lahat ay merong mga kinagis ng bagay. Ito yung mga kinalakihan natin at kinasanayan na. Maaaring ang iba ay namana na pa natin sa ating mga magulang. Yung iba naman ay nakita natin ginagawa na ng karamihan noon pa man. O kaya naman mga kasanayan, paniniwala at values na niyakap na natin ng walang pagsisiyasat o pagsusuri ano pa man ang mga iyan, may epekto yan sa ating mga kapasyahan. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay tama at dapat pang ipagpatuloy ang ating mga kinagisnan sa mundong ito. Maraming bagay sa mundo ay kinasanayan at kinagisnan pero sadyang hindi naman tama at hindi na dapat pang humubog sa ating mga kapasyahan. Ang salitang ginamit sa Bible para sa values ay nangangahulugan ng halaga. Itong dahilan kung bakit sa Tagalog ang values ay pagpapahalaga. Ibig sabihin nito ay tinuturing nating importante o matimbang. Ang mga values na ito ay nagiging pangunahing tagahubog ng ating mga desisyon. Kaya kadalasan, ang taong magkaiba ng values ay magkaiba din ang pipiliin o didesisyonan. Ang sabi ng Bible, huwag ninyong tularan ang mga pag-uugali ng mga tao sa mundong ito. Hayaan ninyong baguhin kayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong mga isip para malaman ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, ganap at kalugod-lugod sa kanyang paningin. Pinapakita ng verse na ito na malakas ang impluensya ng mga bagay sa mundo sa ating kapasyahan. Hinahatak tayo ng ago sa direksyong nais nito, sa halip na sa direksyong nais ng Diyos. Ang resulta, minsan yung bagay na makasalanan ay nagmumukhang mainam dahil ginagawa ng karamihan. Yung bagay na labag sa kalooban ng Diyos ay nagmumukhang pwede na dahil Pasado naman sa mga taong gumagawa ng mga kamaliang ito. Mahalagang tandaan na ang kalooban ng Diyos ay dinescribe bilang mabuti, ganap at kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Wala nang hihigit pa rito. Kaya kung hindi tayo mag-iingat, maaari tayong malinlang ng kamalian at isipin natin na may mas bubuti pa sa kalooban ng Diyos. Upang tayo ay maprotektahan, kailangan nating unawain at tanggapin ang values na nagmumula sa Biblia kapag pinahubog mo sa Diyos ang values mo, mahuhubog din ang kapasyahan at kinabukasan mo. Sa pamamagitan niyan ay mararanasan mo kung ano ang tunay na mabuti, ganap at kalugod-lugod. Kaya, asa ka pa ha?